Para mo di ang green days no. Minagpag natapon din sa may diretso ko na. Bueno. So leading yellow kay Tio niya dakin sa punali ang suko na nakay suko da niya may kang ready no sa may lumbad ang green day nang hagaw nagkaroon ay din nagtatambag duwa gani tapos natama din yung ganito baga kaya kaya so kahoy pag namalisa nakatalikod ko man salamat pero kung matitis ka yung inamok sinira lang ko ba sa ibang bansa tapos pwede ba time out na referee na di nagusto ano ba bagatiyo malaban ba ito pwede ano ano ina kaya importante sa black magaling daw harangin ba tusan mo kalkan mag baga pa sa hindi ba kaya tiyo na di baga naparog ka ng ito ng ano mo may mga spider ng mga ko pangarap maganda andal bago yan pabati bagay yan mga
Pamilya.
Ah, di ba siya ang taon? Yan sa araw. Pwede ka mo mag... Yeah. Sige, sa tulog ko. Ano naman po? Or duman.
Nilos po na mga baraya dumapo yan. Po yan. Tayo bro. Aram po yan. Mo na, bubo.
simulan naman. Para sa sila. Wala ka ba? Ano daw? Dahil naglao. Di wala yaon ka. Lao. Ha?
Andres.
luwas ka. Tanggap mo, kami.
200 pa. Alam mo lang, tandaan. Ay,
Jason,
Ano, 40 ang bilyo. Awan to, hydro. May ko.
Na ngayon ikaw. Iyo araw. Ulo. Pag bulangan. Ayo ban. May kulang. Parang amin. Nagsabi tawag. Sabi niya.
Isa. So, taxi. Oo, boss. Lima to. Hindi na sana. Ano man lang yan, ting? 49, 41, 89. Ano man ang pagkikitay? Wala nung nga, hindi. Hingal.
may palito at sa may lidong using that sabi dahil siya sabi ko sa kay kuya ay lalabit creeper ba ang haka pag sa ating kurang sa amin pero sa lahat araw kami kayo para di tabi hindi mo na ng magdiyan DTR sabi ko sa DTR ang rin talaga ano ba kasi pero pa kaya talaga ano ba so hindi na napagkama bago magda
ka, kayo ni Uto niya po, kada ko mo siya. Bulang awan. Bila nang nagtataran na bangao. Sabi ka, sabi ko, pagkakawa, kabutong niya. Kaya ako itunig.
Ano yan?
tawag. Pero sa lang sila. Pag nagkaroon sila ng panagat nga. Ilog buwang. Di ba?
Yan.
kahit paano na maligit yun, alin sa